Hello guys! Good morning from Romanshorn, Switzerland. Ito po si Mama Jet, aking mga beautiful kids. Ayan, si Agnes at si Tintin. Nandito po kami. Ayan, samahan nyo kami maglibot dito sa Romanshorn. Let's go! Let's go! Mga friends. Hello guys! Mama Jet at ang mga friend ko, syempre. Tapos na ang libot namin dito sa Romanshorn. See you sa next vlog ko!